Hello mga kamare! So, ayan. Ayan. Happy ako ngayon kasi my good news! The long wait is over. Yan. Nakatanggap ako ng Charan! Wow! Nakuha ko na Google AdSense ko. Kailan ba yun dumating sa dito? Kasi yung kapatid ko ang nagtanggap nito. So, ngayon ko lang i-open to. Excited much! Thank you, Google AdSense. Natanggap ko na. Yan. So, yan na guys. Tatanungin natin sila bukas kasi ayun, nagpapahinga yung kapatid ko. Kami lang dalawa dito. Kasi galing siya sa trabaho. Then, ngayon is, tatanungin ko sila bukas, pero ngayon is, lagay na natin yung pin. Remove side edge first. Remove side edge first. Remove side edge first. The key. Yun. Kamara yun makara. Yan. Enter the pin we mailed to your billing address. So, I accept it already. So, i-enter na natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan. Submit! Yeah! Oh no. Come here, Robert. Anong masasabi mo na natanggap ko na yung Google AdSense ko? Congrats kay Ma'am Janice. Congrats. Sana dating sa amin din, yung sa akin din. Congrats. Soon, matatanggap nyo rin sa inyo. So, yun na guys. Okay na. Complete. Ayan, address verification complete. Thank you, Google AdSense. Hello, Kamari G Farming. Anong masasabi mo na natanggap ko ng aking pin? I'm so excited. Bakit? Makakaon ako kuan kanang pizza o kanang kainom na ko milk tea. Okay nga no. Kasi connected sa ako ang pin og ang pizza og ang milk. Bitaw guys kanang kwara. Ako maingon sa kuya Exxon ay kay padayon na ang imong mga kuan, mga goals sa kinabuhi kay masakses ra ka na puhon. Mura to oy. Kay mga ona may gigutom na akong tiyan. So mga oname, mao na mo sud ang tilapia nga inihaw at saka shrimp. Hipon. At saka yung gamot ko, ayan, gamot ko. Kain na tayo. Halamang mga mint leaves at saka sambong daw. So gihasol naman jud ko pag-ayos ako ang ubo. Di ko katog. So way arte-arte. Balik ta sa tambal. Mao na akong tambal gyud kay di man jud ko moinom og tambal nga mga Sa baba mo tablet yan. mga kamare kay ang tambal sa ubo bitaw kay hagunoy. Hello mga kamari, so ayun na nga, natanggap ko na ang Google AdSense ko. And thank you sa mga naniwala at sa nagsuporta sa akin na kaya ko to.
at hindi masasayang yung pagsuporta nyo sa akin dahil hindi tayo mag-stop na dito lang. So, ipagpatuloy natin kung anong meron tayo. So, mga kamare, thank you and walang magbabago. Janice Tenajeros pa rin ang handang nandyan para sa inyo. Kahit na natanggap ko na to, meron kasing ibang nagsasabi na ayan, natanggap na niya, hindi na yan hindi na yan malalapitan. So, walang ganun. Walang magbabago. Janice Tenajeros at your service always. So, tawagin nyo lang pangalan ko, nandyan ako parate. And mga kamare, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na. Hit the notification bell para maging update kayo sa mga bagong upload ko. And thank you everyone. So, see you on my next vlog and goodbye. Thank you for watching.